guys, it's me, Jana, and welcome back to my channel. So, for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng intro video sa YouTube video nyo. So, disclaimer lang guys, hindi ako masyado marunong gumawa ng intro video. So, ang ituturo ko lang sa inyo ay yung alam ko lang din. So, start na po tayo. Guys, dapat may PixArt kayo. So, click natin yung PixArt. So, ayan. So, click lang natin dito sa plus. So, and then, scroll down po tayo. Kukuha tayo ng color backgrounds na white. Yan. So, pagkatapos, click lang natin dito sa tools. Ayan. And then, click natin dito sa crop. 16:9. Click natin yung 16:9. Ayan. So, and then, check. So, pagkatapos, click natin dito sa add photo. Ayan. And then, mamimili kayo, kukunin nyo yung picture na gusto nyo ilagay. So, ayan. And then, click lang natin dito sa add. Ayan. So, pagkatapos, click lang natin dito sa cut out. Yan. And then, click natin dito sa person. So, yan. Automatic na siyang magre-red kapag kinlik nyo sa person. So, ganyan. Then, click natin sa save. Yan. Ayan. Naglo-loading siya. So, ganyan. So, pagkatapos, click natin dito sa effects. Ayan. Click natin dito sa magic. Ayan. So, and then, click natin dito sa po. Okay. Click ko yan sa po. And then, click ulit sa po. Ayan. I-adjust nyo dito sa fade. Ayan, ganyan. Para maging cartoon siya. Magmukha siyang cartoon. So, ayan. Okay na siguro yan. So, ayan. So, pagkatapos, click lang natin dito sa check sa taas. So, pagkatapos, click natin dito sa sticker. Kung gusto nyong lagyan ng sticker, click natin sa sticker. Okay. So, andyan, mamimili kayo ng sticker na gusto nyong ilagay. So, ito. Yan. And then, lalagay natin dyan. Ganyan. So, ganyan. I-adjust nyo lang. Ganyan. And then, click natin yung check para save natin siya. And then, click natin yung arrow. And then, save. And then, save ulit. And then, done. So, pagkatapos, pupunta naman tayo sa motion portrait. So, dapat meron din kayo nito. So, click natin yung motion portrait. Yan. So, pagkatapos, click lang natin dito sa gitna MP. Yan. So, and then, click lang natin dito sa library. Okay? And then, click natin yung gallery. So, pagkatapos, hahanapin natin yung ginawa nating inedit nating picture sa PixArt. So, kukunin natin yan. Click natin. So, click mo lang yung okay. Yan. So, and then, kung gusto mong nakasmile, pwede mong i-adjust dito. Piliin mo yung nakasmile. Ang pangit pag nakasmile ng sobra. Pwede naman ganito, yung umiiyak. Pwede naman ganitong galit. So, ito na lang yung nakasmile. So, and then, click lang natin dito sa side na to. Okay? Click mo yan. And then, mag-record siya ng 15 seconds. So, pagkatapos, click mo lang dito sa save. Yan, save na siya.
So, pagkatapos, pupunta naman tayo sa KineMaster or KineMaster para i-edit yung ginawa nating gawin nating intro yung picture. So, click natin yung KineMaster or KineMaster. So, pagkatapos, click lang natin dito sa plus. Yan. And then, 16:9. Ayan. Pagkatapos, click lang natin dito sa media. And then, click natin dito sa backgrounds. And then, yung white. Gusto ko yung white. Yan. So, pahabain natin ng 10 seconds. Gusto ko kasi guys, maikli lang. Kasi mas gusto ko yung maikli kasi para hindi nakakabagot. Kapag mahabang mahabang intro, minsan hindi nagugustuhan ng viewers. Mas mabuti na yung maikli lang. 10 seconds lang. So, yan. Check natin. So, pagkatapos, click natin dito sa layer. Yan. Then, click natin sa media. Yan. So, kukunin natin yung picture na ginawa natin sa motion portrait. So, yan. Movies. So, yan. Click natin yan. Then, check natin sa click natin dito sa cropping. And then, ganyan. So, yan. Then, click natin yung check. So, yan. So, and then, pupunta tayo sa audio para mamili ng kanta na gusto nating music background. So, click ko yung audio. Yan. So, maghahanap ako ng kanta na gusto kong i-background music. So, be careful guys. Dapat yung background music nyo ay yung walang copyright. So, para pagdating ng araw, hindi kayo makaka-copyright. So, wala kayong magiging problema. So, ayan. So, iklian natin. So, pagkatapos, click natin yung check. So, and then, ganyan. Play natin. So, and then, click natin yung layer. Click natin sa layer. Yan. And then, click natin dito sa overlay. Yan. So, and then, click natin dito sa fireworks. Click natin dito sa fireworks. Yan. And then, click ko yan. Ito siguro. Then, adjust natin. So, dapat lakihan pa rin natin para malaki yung kuha niya. So, ayan. Then, try natin. So, ayan. So, iklian lang natin dyan. So, ayan. Then, ganyan. So, yung picture, lagyan natin ng in animation. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo in animation. So, gusto ko yung ganyan or ganyan. So, gusto ko yung drop. Ayan. And then, click natin sa check. So, ayan. And then, adjust natin yung picture sa ganyan. And then, ganyan. And then, sa pagkatapos, ganyan. And then, click natin dito sa layer. Diyan. And then, click ko dyan sa overlay. Yan. Sa pagkatapos, kung wala kayong kung wala kayong overlay, pwede kayong mag-download dito sa Get More. So, dyan, mag-download lang kayo ng mga overlay dito sa Get More. Okay, so, click ko yung cosmetic titles. So, and then, ito.
So, ayan. Then, check. So, and then, lakihan natin. Ganyan. And then, ganyan. So, iklian lang natin. So, ayan. And then, check natin. Yan. So, pagkatapos, lalagyan natin ng pangalan ng channel natin. So, click natin yung layer. And then, click natin yung text. So, ano bang name ng channel mo? So, halimbawa ako, Chana Silungan. Chana Silungan. Silungan ng kambing. So, and then, click natin yung okay. Yan. And then, ganyan. Then, so, pwede nyong palitan ng letra. Click nyo lang dito yung letter A. Yan. So, pwede ganyan. Ganyan. So, pwede ganyan. So, ayan. Pwede ganyan siguro. Then, pwede nyong palitan ng color dito sa circle na to. Click nyo lang yan. So, kung ano bang preferred, kung ano bang mas kita siya. Yan. So, hindi siya kita. So, then, click. So, ayan. And then, yung name ng channel natin, click natin, then lagyan natin ng in animation. So, ang ilalagay ko ay ito. So, ayan. Magiging ganyan siya. So, and then, check natin. And then, out animation. Ganun pa rin. Then, ganyan. Then, check. So, and then, try daw natin. So, ganyan. So, yung cosmetic, lalagyan natin ng in animation. So, click lang natin dito. So, ganun pa rin. Ganyan. Ganyan ang pagpasok niya. So, and then, click natin yung check. So, lalagyan din natin ng siya ng out animation. So, ganun pa rin. And then, yan. So, try daw natin. Ganyan. So, yung picture, adjust natin. Lagay natin sa bandang ganyan. So, and then, ganyan. So, ayan. So, pagkatapos ganyan, ay, ganyan. And then, click ko ulit sa layer. Yan. Then, click ko ulit sa text. Then, lagyan natin ng welcome to my channel. Welcome to my channel. So, ganyan. Then, click natin yung okay. So, andyan, ganyan. So, try natin ganyan. And then, ganyan. Adjust natin dyan. And then, ganyan. So, ayan. So, ayan yung cosmetics. Dapat nakapantay lang. Try daw natin. So, and then, lalagyan natin ulit ng click natin ulit dito sa layer. So, ayan. So, and then, click natin dito sa overlay. And layer, click natin yung overlay. Then, heartburst. And then, click natin yung yan. Then, check. And then, ganyan lang. And then, check. So, yan. Magiging ganyan siya. And then, magiging ganyan. Then, magiging ganyan siya. And then,
syempre, ilalagay natin yung mga ano natin. So ako ngayon, more on tutorial na ako. So, and then, click natin yung layer, and then text. So, tutorial. Then, click natin yung okay. So, pwede natin lagay dyan. Yan natin ng color. Tutorial. So, more on tutorial ako. So, and then, lalagyan ko pa rin siya ng lifestyle. So, ayan. And then, click natin yung lifestyle. And then, papalitan natin ng color. Then, red. Yan. And then, lalagyan natin ng in animation. So, ganun pa rin. And then, out animation. Ganun pa rin. So, ganun lang po guys. Ganun lang gumawa ng intro video. So, basic lang to. Pero mahirap siyang gawin. So, yun lang guys. Thanks for watching.